sandali at ibigay natin ang presensya sa ating Panginoon Diyos. Lord, magandang umaga po. At kami na po ay maraming salamat po at kami po ay binigyan po ng pagkakataon na magkakapagod po ulit po ang pamilyang Guerrero. Salamat po Panginoon sa lakas ng katawan na pinagkaroon po sa bawat isa para pumunta natin dito sa aming reunion. Maraming salamat po Panginoon. At maliwala natin ang talaga yung bawat isa dito. Hinihiling at dinadalangin ko po Panginoon sa magpagkatipong ito na sana naman po ay magkakilala ng lubos ang bawat isa sa Panginoon. Hiling at dalangin ko po na pagkalooban niyo po kami ng kasiyahan para nga po magampanan namin ang aming reunion. Lord, ang lahat pong hinihiling at dinadalangin ko nga po sa pangalan ng Yesu Cristo, Panginoon ng lahat. Amen. Pinabasbasan ko ng pagkain kasi kung ano yung nararamdaman ko, nararamdaman ko rin. Kasi alam ko, gutom na tayo lahat eh. Kaya bago tayo tayo muna yun, kakain. Pero mag-picture taking muna tayo, grupo-grupo. Pagkakakuha ng picture, buka ka ng pagkain. Unahin natin, Maximiano. Maximiano, kita nyo? Tayo-tayo na nababata ang Guerrero. Kaya dapat tayo lagi na dito nagkikita. Hindi natin alam kung ano pinag pa natin sa dito. Kaya tayo magsama-sama lagi, kita-kita. Okay. Ayan. Kilala niyo ito kung sino? Kanilang makan. Hindi na. Yan, Maximiano. Oh, hindi pa nakatingin yata. Isa pa ulit. One. Yang, hindi. Palakpakan po natin. Maximiano. Yan. Isa lang ang anak yan. Wala kapatid. Kuha mo na ng pagkain. Kasama. Ate, kuha mo na ng pagkain. Okay. Bumili tayo. Sa anak ng... Hoy! Anak ni Kuya, yung pangalan ni Chidlo. Kuya Sario! Anak na Kuya Sario! Pagka-picture, yan lang kayo. Anak na Kuya Sario! Oo, Kuya Sario! Teka muna, yun muna anak. Anak kaya muna ba? Anak mo na Nasario. Dumi ng chinelas. Nasario. Ay, dumi ng chinelas. Anak mo na Nasario. Oh, anak daw. Anak Nasario. Ay, ayan nga, anak. Anak ka ng Tiyo, anak ka ng Tiyo. Nasaan pa iba? Ayan, ang pinakapugi. Tay. Sino pa? Hindi ka grupo ng anak ng Indo. Anak Nasario. Sino pa ga? Anak kaya Nasario. Dahil pugi. Dahil pugi. Ang dami ng hugot. Sorry na. Kulang pa. Nasa pa iba? Simulan niyo sa Wala pa. panganay. Sino panganay? Pwede mo. Papakilala kasi sa FB. Panganay, sino sunod? Sino sunod dito? Hindi ka pupunta kayo. Hoy mga kabataan, kilalanin nyo habang narito. Dapat sino? Maribek! Dapat sino? Wala si Ricky. Picture ng asawa. May nakuha na. May kunan niyo yung asawa. Ano ito? Ayan na. Akin rin. Si pakilala mo ako ni. Ah! Behawakan mo rin isa. Apo, anak!
Nang pa yung bet? Thank you, Kuya Rico. Kala ko'y paabo daw. Anak at asawa. Ano ka? Anak at asawa. Asawa! Anak at asawa. Drakel! Anak at asawa. Yung totoo. Oh, yung tunay daw! Oh, Drakel! Okay, 1, 2, 3. Mga apo. Ni number ko lagi nang inaabangan ni tayo eh. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, tayo hanggang sa... Si Mona nung kartaw niya mo. Ang paghawakan mamaya. Number 2. Joan. Proxy kayo. Kay Ina. Dapat naka-blue ka din. Kaya na. Ate, dyan eh. Ikaw. Pilay na. Ang mga asawa mo. Ayan, ang mga asawa nawawala. Nasabi ang mga asawa, hawakan. Kaya di, kusang sana, hindi ko mga asawa yan. Kaya di nakakakuha ng iba. Tabi-tabi yung asawa. Ate Leslie, asawa mo. Amanda! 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 Ate Lena. Nasaan yung asawa? Tingnan mo kung isusunod ka na yun. Wala na, yan na lang kaya. Wala na naiwan. Tingnan nyo, baka may naiwan. Namatay. Namatay, gagi. Ito talaga tayo pampacho. Lagi na nakapampacho. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sino susunodin ko yan mo? 1, 2, 3. Ate Josie, ang pinakamaganda po ay sa Timerna. May naglalaro ka lang po yan. Tingnan ko kung paano siya mag-lipstick. Nasa lipstick mo. Nasa lipstick natin yun. Kuya Rico! Kuya Rico, halika. Kuya Rico na si Kuya Rico. Maglalagay ng lipstick si Ate Josie sa harap natin. Bibigyan natin ng premyo. Asawa. Pakinggan mo muna lahat. Oo, okay. Oh, tingnan, smile. 1, 2, 3. Bakit yung isang apo na talaga? Mga anak-anak. Yan ang pinakapogi nga po. Okay, 1, 2, 3. Kailan ako niya? Hindi dumating. Ay. Dami. Sino kasunod na Josie? Berto. Ay, Tila Berto! Yan. Yan ang maraming Halika dito! Hindi ko maintindihan kung sino yan. Oh, smile. 1. Sige, Esperto. 1, 2, 3. Yan ang unang huli. Unang huli. Isa-isa ito. Oo nga. Tingnan mo ha. Ang daming anak, rainbow. O yan. Kaya natin mamanahin. Maraming anak, pero. Tingnan mo. Oh, tingin. Ganyan kagaling ay sinila ni Tila Berto. Oh, dali, tingin. Tingin. 1, 2, 3, 1. May tumating sa kasosyon. Wala. Wala. Susolo ko. Anak ni Tiangin. Ay, nawala ng mga anak. Ate Bruno, sino anak mo? Nakabina. Yeah, Ano ikat to? Pag-post mo. Okay. 1, 2, 3. Nawala si Pina. Oh, apo. Apo. Ay, ate, huwag kayo malis. Oh, dali. 1, 2, 3. 1, 2, Ha? Kuya Mel, napakabait mo. Paano nga yan? Hoy, yung maliit. Yung maliit.
pahabulong. Sama din pala ikaw eh. Sama ka rin. Diba? Ito tayo, waka mo. Gagano'n mo rin yan. Gano'n, danda ko ito na lang. Gagano'n mo yan. One, two, smile naman kuya! Ayan, karoon na ng natin. Pinakamagandang lalaki daw sa Guerrero. Ay, bigyan niyo ng premyo! Lapag na, lapag! Bigyan niyo naman! Mga mag-anak ko dyan! Bigyan. Hindi, sunod sa'yo. Hindi, wala na. Rolando Barcelona. Ay sadyang pinakamadamang talaga ang Guerrero. Ano, nag-iisa sa liya. Men! Ay, hindi ko buhay. Ito. Wait yan, wait yan. Isa! Dalawa! Dadalawa eh! Wala ka po. Anong dalisay? One, two. Pati dyan kumil ha? One, two. Mga anak ko na kita po. Siguro ito matita sa asawa. Ano? Bakit sa asawa ito? Hindi na lahat eh. Basta tawag ka asawa. Stick to. Hindi ka kayo. Isa. Dalawa. Labing isa. Kayo. Waki-waki. Waki-waki. Cardo, nasan yung isang asawa mo? Hindi siya sama. Wala si Cardo eh. Ha? Tutuloy yan. Ano na kayo? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Kasama mo so. Papayag ka kayo puro ulit ganun. Papayag ka yan. Dalawa lang. Sino yung nasa mo? Ruel, tumago ka. Ay, kato, hindi ka. Kato. Kato. Pag-alam ang harap. Marino, ano mo nga? Kasi wala ka